Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Ano ko na yun, ti? Ti ko nak, interay mi ti ospital ni tatang mo, ni tatang yo. Gabot ha, bigla lang tamot nga natulid. Daki ti sangot ti balayo, kat rin mo rin tatang mo pagamunta, natulid madlatan. Iso nga nangayab kam ti ambulansya na. Kami rin kasta kat may taray iso na ti ospital. Tatang, siganti, bantayan niyo kung may suna. Saan nyo baybayan ni tatang, auntie? Nakaskas lang, agawit at dito pa probinsya. Agawit at dito probinsya, tisakamot na mga sikaso kini tatang. Manong Nemi, impakamok kini Manong Joel, tinawagag isuna ni Manong kong aday jay Canada. Duwakam lang ang kapsat kini Manong Joel, Manong. Iti apagraduar ko iti high school, iti pumusay di tatang. Uno day dinanang kunak kuma. Nadadaraga po na no apay, nga ni tatang Manong Nemi, iti nang sulo idi nga nangisakat ti panagbasa mi kini Manong Joel. Nagraduar ni Manong Joel, Manong Nemi, nagtrabaho ti duwang atawen, kalbasan na kat napanan sa di Canada. Nagraduarak met Manong Nemi, kat idi kaplayak iti trabaho. Dito'y Manila, Manong Nemi, iti imuna nang tawag kanya, tapno trabaho. Isod ka po na nga nagpakada kini tatang tapno mapanak umayag ag trabaho dito Manila. Diya ko makayat hindi nga may bayan ni tatang Manong Nemi na piksamat pa lang. Nasalun at nakaradkad. Iso nga natalgad ak Manong Nemi nga ng panaw keng kuhan. Nagbakasyon ni Manong Nemi tinabiit kat nagsublimat lahing iti Canada. Kadwa na ti girlfriend na nga ni Manang Claudine Manong Nemi. Na siya ti trabaho. Ada anak matindi kayo na ayat, iso da ito ni Henry Manong. Ngano kasta nga weekend, awisan nak, ag dinner kami, nabayagan nga naipay ko ti amin ko ken kuhan. Oray ko lang Manong Nemi, nga ni Manong Joel, ito mo na matlang asawa, sakam sumarunong ag asawa ken Henry. Ngayon kasto matindi na pasama. Ni Auntie Ising, Manong Nemi, kat agkasango lang ti family house mi ken ti Balayda, agkasinsinda first cousin degree kay ni tatang. At damat kakabsat ni tatang Manong Nemi nga madada tatayo. Iso nga ni Auntie Ising iti kang runan nga mangkit-kita kayong kuha na bahay iti panagmaymay sana. Kastumantan Manong Nemi. Uy, imbaga naman tan Manong Nemi nga intarayda. Kanuan niya kasasahad na, jak payam mo. Tinawagag nga ron ni Manong Joel kanimpakamok yung kuha na ti amin. Ading ko, agawid ka nga ron tapno maamuam no niya talaga ti kasasaad ni tatang. Kaya tilang may tulong ko akit na kwarta. Nabidak pa yung nagbakasyon so agan anos ka, ha? Uy Manong, ang kaubaybayan ni tatang o ang pagdanagam. Manong Nemi, apagalasing ko iti tumawag met kanyak ni Henry. Hello, sweetheart. I miss you. Same place, same time. Henry? Oh, sila na problema? Ibang agtukin ka into na data dyan restaurant. Talaga ada problema? Uwan, ada problema. O sige. Inagkita kami Manong Nemi nadlaw na nga dagos. Ada problema nga talaga, sweetheart. Tay-tay, naging narakop kami, naging naghek. Kaslawang anyaman na kanya. Gabong artikas nga problema. Ada arak nga order nan. Tinawagan natin may isang baso yung tindahan niya. Makatulong kang ganito eh.
tibker tiriknam. Agyaman na Henry. Inim ko manong name iti harak. Mawaling ka din ipagamon ti problema. Kinapod nun, Henry, nag-awid ak ni muna sa di kaserak na nangisagana ka rin iti gamit ko. Ta, kalpasan dito kahit ko nga, itulod na to sa di terminal, tibus nga Ilocos. What? Saan ta nag-check-in? Nitatang ko ka di hospital. Sigon kini auntie, iti may kadwa nga tinawagag isuna. Tadi na ibaga adyak na solusyon no anyat kasasaad na no anyat sitwasyon. Ada ni tatang ko iti ICU. Anamin sakit ni tatang mo. Tilaan mo ka sakit na kit high blood. Delikado nga ron. ICU ang dagos. Mawatan ka. Sige. Itulod ka sa terminal tibus. Ikasano nga rin trabaho. Jakla mo. Nung sa pulang na siya ti mga sikaso kinitatan ko. Kabilitan nga. Isakripisyo ti trabaho. Di ba? Asidagan ti promotion mo. Sayang. Ngayon talaga nga kasapula nga siya ti mga sikaso kinitatan. Saan nga balik? Mabali mo mat iti mang pasweldo. Iti caregiver. Una sinuman nga mga sikaso kini tatang mo. Sayang na trabaho. No. Awan ti sayangek. Basta makapagserbi akit yamak. Baka pati relasyon ta at may sakripisyo. Henry, ang mo ka mawatan na. Wine, mawatan ka. Awan ti kapat gano saan nga naganak. Inawan no ama. Dapat patig ti amang yung chitsyak. Amo ko nanti kasta. Man, ore sa mga nukutin. Ore siyak mat. Nung pagpilya-pilyan na kas pagarikan. Ama, wano nubyo. Ama, wano nubya. Dapat patig ti ama. Ang gadi. Tada utang mo nga ng paganakim kang kuhanan. Numampay na gid inararamid na, kat gagangay lapag rabingan na. Mawatan ka. Agyamanak numawatan na. Ngayon maawatan na tunga tamat. Nukas pagarikan ta. Maanak tunit sa bali. Intulod nagpeso manon name ni Henry ti bus terminal kat idita. Agtartarayan ti bus nga agpaamyanan mo. Malaglagip ko, kaslak magmangik ko na ti imbaga na uding imbaga ni Henry. Napatpateg ti ama, wano nubyo. Napatpateg ti ama ngem ti nubyo. Kat na ko na naman nun, Nemi, nga sabi ko mata maawatak ba't isunan no, mangalan tumaten ti sa bali. Nasakit man manong Nemi, nga mapukaw ko ni Henry, gapat ito first love ko. Iso ti munan nga nang paayat ti amin-amin ko. Ngam nasaksakit, lumabaybayan ni tatang, nga matay iso na, nga di man may parig na, nga diyak man maperag na nga anak na, iti pa nang dungdungo na kanya kidi, agas ba't iti pa nang asikasok kang kuha na ito. Nagtarusak ng dago sa ospital, manon Nemi, kat dito'y nga anadanon ko ni auntie. Mabalin ka din makita isuna? Auntie, mabalin mo lang masirip. Nga mada oras nga isusarik tayo ti ICU. Sinirip ko man. Nakakaasi tila nga ti amak, marong Nemi. Nakanado ti kiti aparatos ka nang naikapat kang kuwana. Ang runahan na ulit oxygen. Ang dakimuto nga ni tatang. Kaya na. Ni tatang ko. Ngamaling ko kasalita doktor.
Orayan ta nga sumunik ni doktor. Hindi makasarita ko ni doktor, manong. Kasunod ti sitwasyon, doktor. Saan nga may garaw ni tatang mo, ti kagudo at ipagkida? Kahit naman ti balikas, awat sumungaw mga balikas na. Kasunod kapaut na iti ICU, doktor. Kung lagi di mo nang tulungan ti bagina, makapag-recover, mabaling nga mayakar, mapanit ti private room. Kasunod kapaut na iti hospital, doktor. Depende di panag-response ti bagina. Nukas pagarikan, kabaylan nanton, after 5 or 1 week, mabaling mo tumatang nga, iyawid, nga maisurot kang kuha na ti oxygen, kada dumampay nga aparato. Sadyahin, balayo, iti panakaasikaso na. Kahit nasikat mga asikaso kang kuha na, maisuro kang kada kitinaskan nga ramitin. Balaksin no mga lakay may caregiver wano private nurse nga masikaso kang kuha na. Kahit kung siyak, doktor. Kasi anong araw di trabaho. Kahit ko tag-sign. Maasikasok laging damak. Mamano ti kasta. Di ang dumaakit aramatin na ti kwartada. Tapno, hanga masayang ti trabaho da. Basta dalakid di naka-training wano caregiver wano nurse nga masikaso ti pasyente. Ngayon kahit kung siyak, doktora mismo. Good. Sa bali lang nga mismo ti anak ka mga sikaso iti mismo nga amana. Purayan ta lang, nakasalot ti response. Hindi mabalimin ti subrek manong naimi nakita nak ni tatang. Ada isang itirupa na. Kaya't nadagbalikas, gabsaan na nga may balikas tang. Amok no kayo, anya kahit yung ibaga. Kumusta ak? Estoy, abaman nga nadamag ko nga na hospital ka, imayag ka dagos tatang. Kahit kung siyak di mga sikasukin ka. Inalak manong nemi ti may isang ima ng antesan ng makuti. Inapaprusak, pinagpagkilak ti nakulap na inarakop ko ti takyag na manong. I love you, tatang. Sang ka nga baybayan? Ikarik, tatang. Mapukaw ko man ti trabaho. Mapukaw ko man ti boyfriend ko. Basta saan ka mapukaw, tatang. Gaputi patpatig ka unay-unay. Kaya nang igang papagayam kat suwag manulay nga paset. Di pagkasalitaan, lagip tinapalabas ni Elena iti Ilocos Norte. Dito'y may kainam ngayon ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the second week. Iti bulan ti June. Iti programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Pagkabuklan do reto yung pagkasalitaan ni Elena, inakto i-share ka na kayo. DJ programa tayo iti DCJ si Action Radio nga lagip na palabas. Iti oras na alas 12:30 ganat alas 2. Tapno magiging tumatlaing ti pakabuklan dito nga pagkasalitaan. No madama ka itang agbibuya dito page ni Paring Ray. Thank you for watching. At pakishare, pakilike and pakishare. Kaya no saan kayo pa yung nakapalo dito page ni Paring Ray Ray Fiesta Sentenciador Award. Agpalo kayo. Hello kini Leti Carbonel Tagabi, ni Fernand Baruga Pakpako, kasta batang kini Maricon Rivera, kaya kini tumapay nga madamang agbubuya. Paki-share yo, paki-like, paki-follow yo. Kaya nukas pagadigan na may upload to ito iti YouTube channel ni Maring Ray, dito nga video, nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Paki-like, paki-share, kaya nuhasan kayo pag nakapag-subscribe, ag-subscribe kayo. Kaya kung ibalagip na kita tatakala premyo, weekly and monthly prizes, aguro ore pa ito tatakala premyo iti grand prizes, para iti grand winner, umawat iti 50,000 pesos. Nagdakil niya.
Kasama tayo first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award na 5,000 pesos. Tiabakin nyo. Kanya balaturan nyo. Adaan kay kadi itimako nga success story na baligyan nga pagkasalitaan. I-computeryo sa USN iti email address nga nemiruiz@yahoo.com wano saan kat nemiruiz@gmail.com. No saan nyo matakabaylan nga isurat kaya interesado kay unay nga mailagip tinapalabas ti pagkasalitaan nyo kas araramidan na kita duma tawagan taklang iti cellphone number 0949-876-7682 0949-876-7682 tapno ha may schedule ti pa ng interview kada kayo. Tasyakton ti mga interview. Kasi ararami din di kita natuma. Kanya nga din. Naglagipin nyo di kita natuma mga programa tinumutibiyang ni Manong yung anemi na ito, Nemi Ruiz. Lagip tinapalabas iti radyo, 12:30 gana iti alas 2, lunas gana iti Sabado. Alas 9 mat dito yung page nga Dear Manong Nemi iti Facebook, Dear Manong Nemi nga programa. Alas 2 iti malam dito mat lang page nga Dear Manong Nemi, ito ay Idi Kalman Laeng. Kaya kahit kumat nga ipalagip na kita YouTube channel tayo, Nemer Studio YouTube channel. Dito iting kay pakangigan, pakabuyaan di kita Dear Manong Nemi nga programa, Idi Kalman Laeng. Yan kasama tin dito'y KIK, Problem of the Day. Kumusta ka itan kasin ni kasin nyo yung aking programa. Ken paki-uploadan di kita iproduce ming Ilocano songs dito'y Nemer Studio nga page. Ay dito'y YouTube channel. Kaya damay sa nga YouTube channel tayo na ito'y lagip tinapalabas / Dear Manong Nemi. Kaya, dito mating kay pakabuyaan, pakangigan, kanagitay lagip tinapalabas, iti imun unang atawen. Ayan. Kaya no saan yung nga nangigdigidi, nga lagip tinapalabas, iti imun unang atawen, diya yung andinggan. Dito na dumang pagkasalitaan. Iti YouTube channel tayo nga, lagip tinapalabas / Dear Manong Nemi. Okay? Kablawan tayo man, dikita kang kanayon nga ag-share, agbubuya ti programa tayo. Wano dito page ni Paring Ray. Kaya, ni Edward Gonzales, Edri Yalin Estayo, ni Michelle Salvador, ni Norelin Perdido Tamalay, ni Esperanza Escobar, Mr. Aurelio Fiesta Jr., Janet Cabuyada Wamil, Shell Lacuesta Kawili, Eddie Claro, Victoria Rebujillo, Fatima Rabang, Teddy Rab, Rolando Valdez, Emelita Sera, kasama tayo ni Gerald Marcos, agramo natin ito may sapay ni Wilma G. Gomez. Pumakadak nga rin. Ito sa aging gati sumarunong na video tayo. Pamagayan mi, thank you very much kada kayanin kasama.